Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio! Action Radio Philippine Standard Time, las 6:36. Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon nga adlaw, Sabado, Pitsa 26 na bulan sang Hunyo, tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyo ngaton talakayon para karon nga adlaw. Ini nga mga balita kag isyo idulong sa aton sang Action Radio Philippine Standard Time, las 6:38. Karon nga adlaw, idulong na sa katapusan nga palahwayan ang abo sang anay presidente sang pungsod Pilipinas. Amo gani nga si Presidente Duterte naglagda na sang Proclamation number 1169 nagadeklarar sang Hunyo 24 tubtob Hulyo 3 bilang napulo kadlaw nga national mourning
angot sa pagtaliwan sa anay Presidente Benigno Simeon Noynoy Aquino III. Si Presidente Duterte nagtawagid sa mag-ulutod nga si Balse kag si Chris Aquino. Nagdulong kag nagpalayag sang iya pag-upod sa kalisod sang pamilya Aquino. Suno kapon kay Presidential Spokesman Harry Roque ang hayahay manginhapmas tini halin sa pagbutla kag pagtunod sang adlaw sa tanan nga building, tanan nga instalasyon sang gobyerno sa bilog nga pungsod lakip na sa iban nga kapungsuran sa diin may madamo sang mga Pinoy sa sulod sang napulo ka adlaw. Masubo-subo man sa pamilya Aquino, 4 ka mag-utod nga babae, sulo ini siya nga anak nga lalaki. Siling ni Chris Aquino kahapon, nagapangabay siya sa tanan-tanan kay mag-aagi sa mga dalanon sang Manila ang abo sang presidente. Siling ni Chris Aquino ang mga luyag bala nga magbantay sa mga dalanon, obserbar lang ang social distancing. Ang halos bilog nga pungsod nag-upod man sa kalisod sang pamilya Aquino, bantog man siya mo. Ang halos tanan-tanan nga mga pungsod nagpadala sang mensahe sa pagpakig-unong sa pamilya sang anay Presidente Noynoy Aquino. Ilubong na siya sa Manila Memorial Cemetery sa Parañaque karon nga adlaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:41. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna.
Tara sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:44 na ang masunod nga isyu. Idulong sa aton sa Philippine Standard Time, las 6:45. Pila ka mga inuras pagtaliwan ni Presidente Noynoy Aquino diri sa Bacolod, isa man ka masubo nga balita. Kahapon, nagtaliwan man ang isa sang mga konsihal sa siyudad sang Bacolod. Di kagabi upod kay Aksyon Brian Morden na labot niya si Mayor Bing Leonardia. Suno sa alkalde na kibot kag naglain ang iya pamatyag pagkatapos mabaton ang impormasyon nga napatay ang isa man sang iya suod sa politika kag abyan nga si Councilor Elmer C. Suno sa alkalde may ideya na siya sa kondisyon sa nagtaliwan nga konsyal apang wala ginya ginapaabot nga malala kag nagtaliwan na. Isa sang ginadyayaw niya kay si amo nga masami sini nga tinaga let's talk more action. Kumpirmado sang alkalde nga green kimit ang lawas nga napatay sang konsyal matapos nagpositibo ini sa COVID-19. Si Vice Mayor Elcied Pamilyaran niya very reserved ganini si Councilor Elmer C. Gakatingalang aton mga abyan kung nga ang kada eleksyon nagadaog ini si Elmer C. Ang iban sila niya daw hindi bation si Councilor Elmer C. Pero likom sa aton ihibalo, madamo ini siya sa mga binuhatan nga nakabinipisyo ang madamo nga pumuluyo sa siyudad sa Bacolod. May mga blood donation, scholarship program, ang among konsihal. Madamo ini siya sa hinimuan. Wala lang ginapalayag. Medyo ara lang sa higad. Pero madamo sang pumuluyo ang nalaputan sang serbisyo ni Councilor Elmer C. Amon ning kabangdanan ko nga wala man kakapirdi sa kion sang eleksyon. So sa pamilya ni Elmer C. kag sa mga sumalakdag niya, ang Aksyon Radio Bacolod nagaupod gid sa kalisod sang Pamilya C. Bisan paano nakapagalagad siya kag dumdumon manaog man sa kasaysayan sang history sa Bacolod nga si Councilor Elmer C. nangalagad sang malawig nga mga tinuig bilang konsihal sang siyudad sang Bacolod. Kon San Jose Dulong sa katapusan nga palahuayan ulatonta ang palayag sang pamilya. Pero ang Aksyon Radio Bacolod nagaupod gid sa kalisod sang pamilya ni Councilor Elmer C. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:48. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito.
Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa. Yung Philippine Standard Time, lasay 52. Masadya na ni. Makailintriga, siling ni Presidente Duterte. Parmasan ko ang sibilyan. Agod o pod sa otoridad mag-inkwentro sa mga kriminal. Ba makataklos na tani 45 caliber pistol. Puerte, no? Siling ni Presidente Rodrigo Duterte, ang pila ka grupo sang sibilyan nga magbulig sa kapulisan sa pagpakig-away batok sa kriminal, pataklosan armas. Mapresentar man tato, no? Nami guro ang tanan nga tao sa pungsod Pilipinas tagaan armas ay pareho sa Texas ang unabla, ang tanan nga pumuluyogin armasan sa pagpangatake sang Indian. Sa ulihe, wala na makatake ang Indian, sila na lang ang naglinot-hanganay. Pero maayo man yan, no? Ang tanan may armas, kaya ang tanan gatagaman.
Alang-alang nga dala saon na isa kay may armas man, pagkatapos butang man talaye, nga kon magdruhay, kon legal, wala sa labton, ba kalain? Doga balik kita sa aton katigulangan ba? Porti ni, no? Siling sang presidente, pataklusan armas, bulig sa pagpapasang mga kriminal. Nya, pero kung nagsungka na, hindi nyo pagpatyon, ha? Ti amo ini ang orde amot kon ipilak tani sa aton tagpalamati. Okay kamos ni? Kon kwalipikado nga maarmasan tagaan armas ano sa inyo? Okay kamos ni? Siling sang presidente kon mag-aristo kamo dapat hindi kamo ang mapatay, dapat kriminal ang mapatay. Pero kung nagasungka, nagaluhod-luhod na, nagapakitluoy na, hindi nyo na pagpatyon. No? Kung nagaluhod-luhod lang, pangabay nga spare ang kabuhi. Ya? Pero, kung daw mabato, patay. Matali kung patay, huya lang, ini patay gid armas mo. Porte. Ti ano sa inyo, sugot ka mo, magtalaklos ta armas, nami man kung ang pila ka grupo lang ang patakluson, daw hindi naman na mayo. Pero kung ang tanan nga tao patakluson, ako'y upod na lang ko. May na kay galakatas na lang, gi-expand ka bla. Tapos gakawal ang 45 di o. Tapos gapanigarilyo ka bla. Puerte, no? Daw pelikula ni Fernando Poe Jr. Nga galakat kaga takilid kay man may pisak ang kilid. Ba. Porte, ang lain sina kon silhanon mo lang ang linot-hanganay. Ano ini ang nagakatabo daw hindi amuhaw? Pataklusan armas. Kung pataklusan na pila ka grupo, pataklusan kami tanan parang palariho Kalakats dalan ki-expand. Nga bit-bit sang Armalite. Ako ya, kon paarmasan ko sang presidente, mga baylang ko ya. Pasakya lang ko sa kidigira para sigurado. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 56. Babalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon.
Padayon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon, aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon, aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon, aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita. Radio Philippine Standard Time, las 6:59. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Edin Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,